So, good evening mga brad. Um, Again, welcome back to our channel, Brad Jeff TV. And kung napanood nyo yung vlog ko noong nauna, and we have unboxed yung Smart Cook Air Fryer, no? So, nagaling kay Ninang Kim sa Kim Store. So, right now, eto, no? Gagawa natin ang unang test. At ang unang test natin ay magluluto tayo ng spam at saka ng hotdog. Okay, tara, samahan niyo ako. Wala naman sound yan. Hindi ko nalagyan ng sound. And then, kailangan muna natin ng 5 minutes. Correct. Pwede na. Another 5 minutes. Minutes. Oh, this is much better. Okay mga brad, tapos na. Ito, ito yung naluto. Tikman naman natin. Taste test tayo. Tignan natin kung masarap. Yan natin una, yung hotdog o yung sausage na tawag nila. No? Sa western sausage kasi. So, titignan mo siya. Actually, ano siya mukha siyang masarap, no? Hindi natin nilagyan ng oil, pero nagmamantika siya, oh. Parang nilabas niya talaga lahat ng mantika niya. Oh. So, tignan natin. Sarap. Juicy.
So, tender juicy nga talaga. No? Pahing kanin. Sarap eh. Tingnan naman natin tong spam. Sarap din. Sulit.